Acierto mo sinabi yung, anong response ni Colonel Acierto noon na sinabi mo na ikaw na mismo deputy ng Drug Enforcement Unit ng PNP, merong kang info, pagpapakal mo na, anong sagot niya sa inyo noon? Yes, sir. Yes, sir. Oh. Yes, sir. Kasi yung isa lang yung source niya. Sabi niya, para may agency na nagsabi, very raw information. Kailangan tayong i-validate ko. So yan, para naman, sigurado tayo. So, pinabalidate ko. Wala man talagang confirmation na bumalik sa akin. Yes, yung pressure kasi ngayon, sir, is talagang walang nangyari after nagbigay siya ng kanyang... Wala nga nangyari dahil wala pa talagang validation na nakuha. Paano natin patayin mo yung tao na yan kung wala kang solid evidence eh, para ka rin anong basis mo. Pero kung nag-confirm na validate yan na talagang involved yan, hindi na kailangan, I don't need any Acierto to tell me. Upakan ko talaga yan. Hindi ko po pwedeng pabayaan.